Hi guys! Happy Wednesday! Today's Wednesday, 27th of Feb. My gosh, isang araw na lang matatapos na yung February. I'm cooking my lunch. Magtutuna ako guys, yung flakes and oil. Kasi alams na. Gutom na naman si ako. Meron ako na-receive na package. Nakakaloka. Kahapon, nag-order ako ng sapatos. Kasi naghahanap ako ng sapatos na maganda pero komportable para Japan. And nag-order ako sa Iconic, guys. First time ko mag-order sa Iconic. Nalaman ko siya dahil sa kambal nila. Kasi dun siya nag-order ng mga damit niya. Tapos free, ano siya guys, free return. Kasi yung sa mga website na binibilhan ko ng mga damit, kapag binabalik ko siya, may bayad yung return. Yung Iconic, wala. Tapos, yung return ng iba, umaabot $7-8. Parang isang, isang nakasale na damit na yun, diba? Anyway, sa Iconic, wala. So, sabi ko, kapag hindi ko siya magustuhan, ibabalik ko siya. Tapos, like, marirefund nila yung pera ko. Nag-order ako kahapon. And meron silang next day delivery. Ngayon ko siya natanggap. In-order ko siya siguro mga alauna ng hapon. And natanggap ko siya kanina, wala pang 12. So, natanggap ko siya ng umaga. As in, I'm not sure kung sa lahat siya ng states sa Australia. Pero nasa South Australia ako, guys. And I think this is from Sydney. I'm not 100% sure. They shipped it yesterday and I got it today. Sabi niya, take me out, put me on. So, yung Iconic, meron sila iba-ibang brands. Meron sila mga Adidas, Nike, marami. Meron din sila mga damit doon. Mga kung ano-ano, mga bags. Meron din sila. Pero nga, yung in-order ko is sapatos from Lacoste. Feeling ko ready na yung lunch ko. Pakita ko muna sa inyo. Ito. So, when you open it, it looks like that. So, sneakers lang siya, guys. Ding, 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 ding. Ay, okay. Magaan. Bongga. And gusto ko na ganito lang. Manipis lang. Ay, tapos gold yung hardware niya, guys. And then yung, hindi ko alam kung anong klaseng to. Parang, basta hindi ko alam kung anong tela siya, pero medyo rough siya na tela. And then merong gold na details sa likod. And then ganyan lang siya kasimple. So, susuotin ko siya around the house and see kung siya yung perfect na sapatos na pang travel natin. Kasi kung hindi, ibabalik ko siya. Pero it has to be clean, so I have to wear it just inside the house. Ayoko kasi ng malalaki yung heel, kasi mas lalo akong lumiliit tingnan. Lalo na yung mga bago ngayon, yung disruptor. Ay nako, kung ako nagsuot nun, para talaga akong grade 1. Pero ito, cute siya, very sleek lang niya. Try natin, pero kain muna tayo. Ay, bongga! Size, anong size ba tong pinili ko? Size 6. Size 6. Wait, suot ko nga. Wala akong medyas eh. Ready na yung food natin. Feeling ko malaki! Ano ba yan? Try ko mamaya maglagay ng medyas. Kain muna ako. Pero malaki siya. Meron ba nitong maliit na size? Size 6 ba yung in-order ko? Or 5? Yeah, UK size 4. Size 6. Mali. Balik natin yan. Ubos. Tapos, dessert tayo. Kahapon, diba, binigyan ako ni Azon Kitchen ng dessert. So, kain tayo, guys, ng dessert. Binigay ko kay Kat yung almost half ng sapin-sapin. I think kumain si Dan kasi konti na lang natira. Dessert tayo ng sapin-sapin. Hindi kasi ako masyadong mahilig sa dessert, pero yung sapin-sapin, okay lang siya, guys. Mga ganito karami, okay na sa akin. Ano siya, layer siya. Masarap siya actually. Gustong-gusto to ni Dan. Ilang beses ko na sinabi. Paulit-ulit ka na, Teng. Oh, di ba layer siya? Masarap siya. Kain tayo, guys, ng dessert. Pinatho ko na pala yung beef namin kasi gusto ni Dan mag-tacos tonight. So, yung lulutuin namin is yung lulutuin ko is yung soft na taco. Ito. Sobrang nasarapan siya dun sa unang taco night namin. Char taco night talaga. So yeah, this time yung soft taco naman yung lulutuin natin tonight. Bibili siya ng tomatoes because wala kaming kamatis. And ilalabas ko pala yung
ilalabas ko pala yung, ang tawag dito ito ba? Corn! Kasi 'di ba binili ko to last time para gamitin dun sa tacos. Tapos hindi namin siya nagamit. So, lagay natin siya dyan para hindi natin siya makalimutan. And guys, maglinis tayo ng fridge. Hindi kami nag-shopping this weekend. Kasi wala naman kami pala dito. Nandun kami sa Renmark. So, maglilinis lang din naman ako. Mag-fridge tour na rin tayo, guys. Anong laman ng aming fridge? Marami kaming mga nilalagay dito, like yung mga bill. Wala nang bill dito kasi binayaran na lahat. Pero, ito ano siya, yung sa lottery, automatic kaming nag-join. Hindi, parang nung bumili kami last time, parang in-automatic nila na every year, sinasali kami. Wala pa, hindi pa yan na-change na dan. Pero yan, nakaka-receive kami nito lagi. Actually, I don't think it's yearly. I think it's like once every 6 months ata na nakaka-receive kami ng mga lottery na mga ticket. Automatic kami nakaka-join. Pero yan, dito mga football ni Dan. Yan, mga footy. Nandito lagi sa fridge namin yung footy schedule. Malapit na guys, magsisimula na siya end of March. Wala ako dito. Mga magnet guys. Yan, sticker yan na hindi naman pinadikit kasi ayokong idikit sa fridge. Ito din sticker din to pero ayoko padikit. So si Pacquiao, si Trump, mga sticker ng footy. Tas mga ano na siya, mga magnet ng mga napuntahan namin. Ganun. Magsimula tayo sa freezer, guys. Ano laman ng freezer? Ito, konti lang to. Kasi hindi pa nga kami nakapag-shopping. And gusto ko ubusin kung anong nandito sa freezer o anong nandito sa fridge before kami mamili. Yan. So, meron tayong beef. Isa. Kasi yung beef na isa, pinapatho na natin. Para yun sa spaghetti. Ito din, hotdog para sa spaghetti. Meron tayong 2 lobster, hindi ko pa naluto. One day lutuin natin yan. So, uubusin ko lahat ng ulam dito before kami bumili ng bagong ulam. Isa na lang natira ng pork bun. Masarap yan. Ito, ang tagal na nito dito. Sa Coles pa namin to nabili. Marami kami mga ganito. Ice pack. Tapos merong ice cream. Tapos meron kaming fries. Yan. Hindi nawawala sa ano namin yan. Simula nung nagka-air fryer kami, lagi na kami nagsastock ng fries. Tapos dito, puff pastry. Ginagamit ko to kapag nag-sausage roll. Sausage roll. Mga freezer pack. More freezer pack. Spring roll wrapper. Meron pa pala tayo. Oh, meron pa tayong isa. And ito yung gawa ko na spring roll. Ito. And then dito, sabi ko nga kay Dan, meron pa kaming fries, pero konti na lang. Ito din, tagal na nito dito. Siguro sa last fridge tour ko, nandito pa to. And ito, hindi din nawawala sa fridge namin. Ano to guys? What do you call this? Turon. Tapos meron pa tayong hotdog. Oh. Another freezer pack. And then, drumstick, isa na lang. Tapos ito yung pork shoulder ata. Ito na nabili ko. Kinakat ko sila into maliliit na pieces, tapos nilalagay ko sa plastic. Tapos, fini-freeze ko. So, yan yung laman ng freezer. Linisin ko lang siya, guys, ha? Pero yun yung laman. Tapos, after natin to linisin, move tayo sa fridge na talaga. Linisin muna natin. Ayan guys, inayos ko na yung freezer. Ganito na yung itsura niya. Malinis na din siya. Yan. Yan. And yan. So, bukas, hindi ko alam kung anong ulamin namin. Pero, siguro lobster, no? Kasi meron 2 lobster eh. Yeah. Siguro lobster. Okay, dito naman tayo. May nagtatanong pala ano to. Ano siya guys? Meron siyang tubig dyan. Yan actually yung tubig na iniinom ko. Parang ano siya ba? Filtered na tubig siya. Tapos dito din yung mga setting kung i-on yung paggagawa ng ice, mga ganun. Hindi ko actually ito tinatouch kasi hindi ako marunong. Pero, here! Yan yung ating fridge. Konti lang.
Ito yung magandang time na mag-organize at saka maglinis ng fridge. Yung konti lang yung laman para hindi ganun kagulo. Kailangan kong pumatong. Alright, dito meron tayong butter. And then meron tayong cheese. Parmesan cheese. So, I'll just clean as I go, guys. So, wipe lang naman kasi hindi naman siya like sobrang dumi. Lagay natin dito yung dalawa. Yan, yung isa walang laman. Dito naman, mga lalagyan ng eggs, guys. So, itong dalawa, lalagyan siya ng eggs. Yan. Kita nyo ba ako? Okay, dito naman, meron tayong ginger, garlic, tapos sour cream. So, gagamitin natin ito mamaya din, guys, sa ating tacos. Meron pang mga chocolate dito, yung Ghirardelli na chocolate na bigay sa amin ni Lola Ganda. Thank you po. Sabi ko kay Dan, huwag mong i-touch yan, akin yan. And so far, okay naman siya. Ang tagal nito dito, sabi niya, halos every week sinasabi niya sa akin, oh, nandito pa rin yung chocolate mo. Sabi ko, huwag mong galawin, akin yan. Pero hindi ko siya nakakain. Caramel at saka milk chocolate yung natira. Tapos meron tayo, uy, Christmas pa to do. Na, tingnan nyo. Lollipop. And yung ating almond spread. Wait, tanggalin pala natin lahat, no? And then we have tomato sauce, Thousand Island dressing, Australian strawberry jam. Ito yung maganda na brand na gusto ni Dan, Beerenberg. Hindi kasi ako mahilig sa mga jam. Ayoko ng mga jam. And then, meron tayong mayonnaise. Yan. Tapos, dito, wala lang. Tubig. Galing pa tong typo. Ang tagal na nito do. Namatay siya. Na-off yung ilaw. Tagal niya naka-open. Yan. Meron tayong yan. And then, Moscato. Ubusin ko na to tapos hindi na ako iinom. Nung minute namin yung OB namin nung Monday, parang sinasabi niya sa amin na yun lang, yun yung gagawin. Tapos sabi niya, huwag iinom. Tapos sabi ni Dan, kahit once a month, Moscato. Sabi niya, okay lang yan. Pero sabi ko, wala, ayoko na. Ayoko na ako minom. So, ubusin ko yan. Tapos wala na. Hindi na ako inom. Kasi hindi ko naman siya mamimiss. Kasi hindi naman ako umiinom talaga, diba? So, hindi na ako iinom. And meron tayong wild turkey. Kay Danny Boy yan. Meron tayong tubig dito. Oh, wala kaming pitchel. So, bumili kami dito sa Kmart kasi meron siyang filter, ganun. Hindi ko siya gusto. Hindi ko gusto yung niya, yung lasa ng tubig. So, si Dan lang yung umiinom dito or kapag may bisita, ganun. Pero yung iniinom ko is yung filtered na tubig, tapos nilalagay ko dito. Ang differential lang sa filtered na tubig namin, ang bagal. Kasi kailangan na ata palitan ng filter. Pero bahala na, okay lang sa akin mabagal. Basta yung tubig na iniinom ko, hindi, like, parang, iba kasi yung lasa ng tap water. Ayoko ng tap water. Tapos ayoko din yan, yung filtered na pitchel. Ayoko. Okay, so yun na yung laman from here at saka dito. Linisin lang natin to, guys. And then proceed tayo sa main. Okay, dito na tayo, guys. So, yung nasa taas. Yung nasa pinakataas is itong namin, soda stream. Hindi ko siya masyadong ginagamit, guys, kasi okay lang ako sa, like, hindi fizzy na tubig. Pero ito yung, soda stream na bigay sa akin ng mama ni Dan nung, 2017 ata na Christmas. So, thank you so much. And then, meron tayong mga beer dyan. Si Dan nagsastock ng beer kapag summer. Kasi kapag mainit, tapos gusto niya uminom, gusto niya yung malamig na beer. And then, meron tayong dalawang pintans. Nung nagpunta kami sa Renmark, meron silang giveaway. Hindi giveaway. Meron silang Tim Tams ba? Complimentary na Tim Tams sa room na ni-rent namin dun. Pero, before kami pumunta dun, bumili din si Dan ng isa. Sabi niya, isi-share niya daw sa mga bata. Tingnan niyo, shinare ba? Hindi naman shinare. Kinip niya. So, meron na kaming dalawang Tim Tams. And siya lang kakain yan kasi hindi naman ako kumakain ng mga ganyan. Hala, meron pa pala tayong bacon. Matagal na to. Before pa to ng Renmark. Kasi dadalhin sana namin sa Renmark.
Eh, yung mama niya, sabi niya, huwag na kayo magdala ng pagkain kasi ang dami na namin pagkain. And then cheese para to mamaya. Tama lang ba to? Or kulang to? Tama na to. Ano natin to mamaya guys sa ating tacos? We have the French onion dip. Ito yung dip na ginagamit ko kapag kumakain ako ng carrots. And then, ito lang, margarine. Yung tawag nila, margarine. Meron tayong dalawang celebrations na chocolate. Ito yung binili natin sa Coles na naka-sale. Meron pa akong tatlo nito. Nandun na sa luggage ko, guys. And we have a beef stock. Matagal pa siya mag-expire. 12 of September 2019. Wait, namatay na naman siya. Hindi ko kasi alam kung paano ito i-off. So, pasensya na po. And meron tayong naligaw na ano dito. Garlic. And nandito yung snack na bigay ni Azon's Kitchen. Thank you very much. And then yung milk ni Dan. Okay pa to. Dito to dapat. Yan. And then ang daming tubig. So, nung nag-shopping kami before kami pumunta ng Renmark, bumili siya ng maraming tubig para dalhin sa trip. And ngayon nga, na summer na sobrang init guys. Ito na din yung dinadala niya sa work para sure talaga na malamig ba. So, nagsastock kami ng maraming tubig dyan. Labas muna natin para malinis natin yung ano. Mura lang kasi ito, like 24 ata na ganito, $8 lang. Okay, and then dito naman, sa may pa-opening na ganyan. Again, konti lang to. Meron tayong lettuce. Gagamitin natin ito mamaya. Dalawang okra. Tingnan nyo nga to. As in, dalawang okra na lang talaga natira. Tapos half ng eggplant. Kasi ako kapag nagluluto na ako ngayon ng Filipino food, para sa akin na lang talaga. Kasi si Dan, medyo nagsawa na siya nag-slide sa Filipino food. Meron tayong green chili. Hindi ko alam kung anong lulutuin ko next. And then meron tayong potatoes, guys. Yan, yun na lahat. Ang laman ng fridge. Linisin ko lang to. Meron pala kaming mga ganito, oh. Ganyan. So, pwede ko siyang lagyan ng mga bottle para hindi siya like nag-move. Hindi ko alam kung parang kasama na ata to sa fridge. Yeah, parang kasama na ata siya sa fridge kasi fit na fit siya ng bongga dun. Okay, linisin lang natin to. Wait, i-close natin siya kasi mangluod na naman siya. Okay. Ayan! Malinis na, guys! And organized na siya. Yun lang yung laman ng fridge. Mag-vacuum tayo, guys. Kasi ang dami ng ano dito, mga dumi na nanggaling dito ba. Linisin na lang natin ito lahat. Maglinisin na tayo ng kitchen din, no? Okay, let's do it! Guys, maya-maya lang darating na si Dan. So, i-ready na natin yung dinner. Sabi niya, darating siya mga 6:30. And, magdadala pa yun ng kamatis kasi wala kaming kamatis and kailangan yun sa lulutuin natin mamaya. So, ilabas ko lang lahat ng kailangan. Ayan. Garlic, onion. Chop ako ng garlic at saka onion, guys. Dito na siya. Why? I gotta get tomato. Got chili. Why did you get chili? And one of my clients gave me chili. I said, "Do you like chili?" I said, "Not really, but my wife does." Aw, thanks, babe. Did she make it or he made it? Yeah, they made it. Oh, cool. Look. I guess. How's your day? Good. Good? You forgot the tomato? Yeah. Do you need it? We need it. You need tomato. Okay. Sorry. I'm exhausted. Sorry, babe. That's alright. It's your fault. It's my fault. Alis lang si Dan ulit, guys. Bili lang ng kamatis. Kasi nakalimutan niya. Yung laman nitong ating soft taco kit is soft taco. Parang yun ang lang ata yung naiba sa yung una nating kit. Kasi yun hard shells. Ito soft. Yeah. Tapos meron siyang salsa at saka yung seasoning mix. Meron na akong doon, onion. Lagay ko na lang yung beef
At saka yung seasoning, tapos tubig yun na. So, meron tayong 2, 4, 6, 10 ata. Yeah, 10. Guys, sabi ng box, i-oven daw yung ito, yung soft tacos natin. Pero, ayoko mag-oven, so ginamit ko yung air fryer. Can you smell it? It's kind of like burning. Ito, this one. I use this. Oh, look. Tingnan nyo, guys. Tinatlo ko muna. Feel it Okay. in. It's hot? Yeah, okay. What do you mean? Do you want me to use the oven? Yeah, just put it in the microwave. Did you read the box? Pwede din naman pala microwave, guys. Mas madali. So, microwave lang tayo. May pa air fry pa. Kino-complicate talaga yung buhay. Microwave lang, 40 seconds lang. So, yun, nilagay ko sa microwave. Pero mayroon akong tatlo dun sa air fryer, babe. You can use those as well. So, ito na sila, guys. Kamatis, yung salsa, yung meat natin, cheese, lettuce, onion, sour cream din pala, guys. Yun na, kain na tayo, guys. Update sa sapatos, guys. Malaki siya. Size 6 kasi to. 5 ako. Hindi ko din alam kung bakit ito yung kinuha ko, Parang na-confuse siguro ako sa Australian tsaka UK, mga ganun-ganun. Anyway, did you see the shoes? Look. It's nice. But it's too big. So, we are returning it, my love. Maganda to kasi pwede mong gamitin yung original na packaging. Tapos takpan ko lang yung original label ng return label natin na print ni Dan kanina. Inano ko siya, guys. Pinapalitan ko siya ng ibang size. Yung size ko talaga, size 5. Tapos medyo matatagalan pa siya. 10 business days daw. Sayang, no? Kasi kung tamang size yung in-order ko, wala na. 1 business day lang. Ito, matatagalan pa tuloy kasi return ni exchange. Maganda siya kasi meron na siyang ganito, oh. Tanggalin mo lang to. Tapos magsistick na ulit siya. So, yun. Yan. Yan. Balik ko to bukas.